semento. Ayan. Yan, o. Ayan. Steam na itakin pa natin. Bakit parang di pa mantay? Ating Japanese rice. Ayan. Sinain ko na, hindi ko na pinakita yung okay na yan. Malambot na. Malambot na. Pag malambot na, okay na.
ba? Rice vinegar. Okay na? Tapos lagyan ko ng ano, sesame oil. Sesame oil. Ilan? Bango. Mabango ba? Ang sarap. Ang bango-bango. Wow, napakasarap. Mukha nang ang ganda naman siya. Mas importante, dito ka. Dahil dito na nagtigil sa USA, kaya sa mga Ganda niyo ito. Opo. Sabi nga sa kanya, Yun ay sa UST. Sa probinsya, ang
like and subscribe.